Guys, mayroon tayong bagong re-referin. Galing ng DIY, binili niya. Flashlight, bali 2 in 1. Chinarge na to magdamag ng may-ari. At chinarge ko na rin. Hindi lit talaga siya nagcha-charge. Hindi kumakarga, hindi natin alam kung charger ang problema o battery. Let's go guys. Kalikutin natin. Nag-charge. Ang problema yung battery. Papalitan natin siya ng lithium battery. Ganito. Ito. Palitan natin siya nito. Tanggalin natin ito.
Ano naman? Oo ah. Sa ano hardware?